Hi guys, my name is Tita Nagon. Now this is my toy collection part 2 and this is my channel. And now papakita ko sa iyo ang mga aking toy collection, big, small. Ano po si Teddy Bear, bigay po sa akin po ni Daddy noong graduation. Hi! Now, bigay po sa akin siya noong graduation 2015 kasi po, awarded po ako. Ngayon po, ang aking puppy or aso or malaking ito po si Ginger, kawawa ko. Ito po dati, natanggal ko yung paa niya. Ouch! Okay, ito po yun. Hi! Sabi niya ako, hi! Okay, sunod naman po ang aking mga ito naman po yung aking doll na si Dennis the Menace. Muna pa pala niyo po si Dennis the Menace sa Yay Channel. Ito po siya in real life. Actually po, tandaan niyo kung gusto po bumili ito, huwag niyo po ilalagay sa carpet. Okay, now we are at laptop. My laptop. I think this is a Kinder Alien. Ayan po natin po alam po for small. Ito naman pong laptop. Nabibilang lang po sa Baclaran o sa kahit po ibang mall. Ito po, meron po siya na pwede na po. Meron po silang letters. Kasi po dati nilagyan ko po ito lang isa. Kaya, kung gusto niyo po ang mag-read, in the comment ko kung gusto niyo po ito, o ibibenta ko na rin po kung gusto niyo. Tsaka lang. Okay, next! My small toys. Now we have here Vampira. The minion to rin po siya. Ito po, meron po siya yung para po siya nakikita yung yellow. Pag pierce niyo po ito, meron po siyang kamay na pinapagalaw niyo po. At ito man po, hindi lang niya ginaganto na din po sa number 2 sa minions. Okay, ito man po, yung para niyo po siya nakikita niyo po ito. Ito po yung kapaw! Okay, ito naman po, kung nakikita yung buhok niya, napapangitan ko kayo. Blow in a comment kung napapangitan kayo sa buhok niya. Okay naman po ito, scrolling. Ouch! Nahulog po. Nahulog si Minion, okay. Ganito lang po siya. Napaikot-ikot. Okay, sunod naman po. Ito, bigay po sa akin ni Ate Happy. Noong, siguro po Saturday din Sunday. At ito naman po yung para po siya si Kevin na ito po, nabibili lang po siya sa McDonald's. Okay! Sunod. We have the pwede po siya kung pamprints. Okay, kung kalabanan nyo. Okay, kung nagustuhan po ang toy collection ko, mamaya po sa part 2, papakita ko naman po yung mga same collections galing po dito. At hanggang po dito sa mga toys ko. Di ko pa po napapakita sa yung car. Isa na pa po yung car. Okay, ito naman po, para po siyang car SPD sa Power Rangers. Kaya pipindutin ko lang po. Oh, magalaw. Everyone asking na pinapagalaw ko po ito. Hindi na po siya gumagalaw. Okay, kukunin ko lang po sila. Okay, first naman po, nakatago pa naman po ito. Actually po, ito naman po ay siguro pala po siyang nilaging parang dito. Para po siyang 19 stars. Okay, mamaya po yung part 2, ipapakita ko naman po yung sing hanggang kung pada hanggang minions. Okay, see you good. Bye-bye, and please subscribe to my channel and click the bell button to see more videos. And below the comments, do you like it or not? Okay, see you next time. Bye!